Ayan, so ito na po yung ginagawa nating table. So kahapon guys, naputol yung video natin kasi nalubat ang phone, no, diba? So guys, ito lang yung nadagdag. Nagkabit tayo ng additional support. Ito, sa kabila. Then ito, ang original design niya is nakadiretso guys. So andito siya. Ngayon, ginawa natin medyo naka-incline para naman may konting design. Ngayon naman guys, itong drawer ang ang gagawin natin. So bali ito, dito ikakabit yung dito ikakabit yung drawer slide, then lagayan ng keyboard. So ito yung gagamitin natin. Kinat ko na siya kahapon, naka 45 dalawa. Then itong kanto, dito naman siya guys. So ayan, tuloy natin ang ating ginagawa para matapos na. A few moments later.